guys, we're here na sa airport. Excited ang mga bata. Morning! Excited dyan ako yun? Ako. Ako hindi. Opo. Kain muna tayo, nagutom ako. We're on time guys. Kaso nakakaano, gutom. Ang mahal pala ng mga bilihin dito. Nakalimutan kong dalhin yung cupcake. All remaining Iloilo bank guests on flight 5J451. Bas na kami guys. Magbabas lang pala kami. Kala ni Peter, magbabas lang talaga eh. Ang ginaw naman. Java to. Later na anak, mag-ano muna. Bandang gitna tayo. Ikaw lang, 15E. Yun ako sa pintana. Bali yung susundin mo kung ano yung upuan mo. Tama. Isang row lang pala kami guys. Ngayon si Peter, si Chris, si Daddy. And dito kami. Ay, all girls, all boys pala yun. Yan si Pia. Hi Pia. First to buy the extra. Nene. Ayun. Ha? Gutom si Pia. Ayun na si Tarat. Magayon guys. Thank you. Sorry ah. Oh. Enjoy mga bata. Ayun, bilis lang. Walang 30 minutes yung ano guys, yung pinaka-flight mismo. So, nagpatagal lang yung pag-landing-landing. Kaya nga, maaga eh. 6 na. Oo. Let's go na? Oo. Medyo na-delayed kasi. Ng ilang ano, minuto. Let's go na, iho! Anything else? Wala. Pero meron ho dyan na automatic. Hindi ko lang po available yung kasama ko. Kung po siya Wigo. Wigo? Toyota Wigo, pero maliit. Maliit. Kailangan SUV kuya. Oo, SUV kailangan namin. Ayun lang yung habol nila guys. Yung makita mo kaso ay nag-aeroplano. Tapos talong na. Mas maganda pa rin ang road trip kasi mas marami kang matatanaw eh sa taas. Ulap lang, ulap eh. Pakpak pa kami na natapan. Kaso nga lang, hindi pwede siya na si Tonton. And then yung oras din ang inahabol namin. Next time siguro. Para kada ano, tapos may kapalitan na dapat si Frank. Si Nene daw. Kapalitan susunod. Relievo ni kuya niya. Sila, tulog na rin. We're here na guys sa hotel California. Malapit lang sa sa Kawa Kawa Natural Park and then sa pupunta namin sa Ligaw. Ligaw. Masisi. Yung pinunta namin sila Lola. Sobrang lapit lang. Ng tricycle. Yun, mas maraming time ang masyado. Mapag-chikahan sa mga kamag-anak.
Yung mga bata. Kaso patulogin ko muna yung mga bata. Elizabeth po. Mga anak ko na yun, tsaka kain muna kami. We're nasa room, guys. Twin ano lang. Ano yun? Twin... ano? Anong klaseng room to? Basta, ayun guys, maliit lang. Yung talagang tulugan lang. Kasi mostly, baka yung mga bata, doon naman kila Sunny matulog or kila Emmer, ganun. Kaya, diba, para tipid, 1.5 lang. For 24 hours na yun. Kaya, yun, may table na dyan. May TV. May malaking salamin. Ayan yung bed. So, yeah, kasya kami dyan. Tapos CR. Yung CR ang maluwag. May hot and cold na rin. So, buti niya ako inarte. So, may matulugan, may matuluyan. Kasi, dapat doon kami kila tita sa kila Mocha. Kaso nahiya naman ako kasi may mga bata. Baka, maguluhan, yung mga ganun. Pero, nagpaalam na sana ako. Okay daw. Yes, ne. Kaso, inabot ako ng hiya. Ano? Tara na. Oo, gutom na ako eh. Ganda ni Nene. Dalaga. Nagbabagets. Danda. Tara na. Ikaw? Ito na lang. Galing kaming bayan, guys. Nag-take out kaming almusal ng mga bata. Ayun sa'yo. Ito pala kay Kuya Peter mo. Baliktad. Hindi. Ito kay Pete. Ay. May Shanghai sa akin. Ito chicken joy. Chicken lang ata nakalagay. Ayan. Breakfast, guys. Magutom na. Di na yan sumama mga bata eh. Kinamad lang. Tagalin mo lang ang jacket mo. Enjoy itong dalawa dito. May wifi kasi, oh. Okay naman, guys. Para lang siyang transient. Transient na isang building. Parang bahay lang. Parang at home ka kasi. Na-imagine ko nga yung bahay natin sa probinsya. Di ba? Parang yung ano natin doon, no? Oo. Okay, dito lang kayo, ha? Punta kami ulit, guys. Ano? Bibili ang kulambo. Walang kulambo. Sa bayan ulit. Andiyan naman si Peter. Yung room nyo hindi nakalak, ha? Dito lang kayo. Dito din yung guys, yung way papuntang Kawa-Kawa Natural Park. So, maybe tomorrow after yung wedding, puntahan namin. Yung pinasyalan nyo? Hindi, yung para siyang... Yung pinag-ano kapag ka... Ay, okay! Kapag ka Holy Week. Oo, tawo. Ano mo pa? Oo nga, Dito lang tayo bumili ng tubig mamaya. Order na. Ito na. Oh, sige. Ang dulasa lang yan, grabe. Alex! Very accessible din. May jeep, may tricycle, 10 pesos lang ang pamasahe puntang bayan, guys. Kapag ka, yung hindi special trip. Pag special trip, 20. Isa. Ganda din Nene, oh. Dalaga. Ha? Naghanap kami ng mga kainan for lunch. Naiya kasi kami doon sa tita ko. Pero, nag-reply na kaya sa Ate Roxanne. Sabi niya, hala, hindi pa ako tapos maglinis, sabi niya. Oh, pero pwede daw tayo. Sabi ko, sige, ate, hindi na. Kasi nag-check-in na nga tayo. Kaya, may kain na lang tayo. O kaya pasyal tayo mamaya sa kanila. Kwentuhan, Ayun, may kulambo, guys. So, nakatulog na ako. Oh my gosh. Kasi, inaantok na ako kanina pa. Kaso, kapag wala akong makaskasan ng pa ako. So, hindi pa rin, masaya yung pagtulog-tulog. Kapag walang kulambo. Mura lang. 169. Dapat yung yung sobrang pino kasi mabilis mabilis masira pagka wala ba yung tag 50 lang dito. Sabi mo na kambal ni Daray. Ubun. O nga kambal. Ano yata pinaka-sipos. Yun na. Ano naman natin yung unan lab? Yayakapin ko. Ngek.
Yun ah. Magandang hapon guys. Ayun, naka-idlip na ako. Kasi may... Tada! Ito lang muna. Ayun, ano pa lang, 2:45. 2:30. Ha? 2:40 ng hapon. Iba talaga kapag kamaga kayong nakarating yun, no? Kaysa yung... Siguro gantong oras na sa biyahe pa kami kung nag-road trip kami. Mga ganun nga. Siguro, ano pa lang, naga pa lang. Kasi anong oras kami umalis ng, ng Pasay papuntang airport. 2 p.m. So, 12 hours na. 12 hours ago. Yun. Maganda pag, pag plane lang. Makakapagpahinga agad. Mas madaming puntahan. Pero, syempre, yung naman din ang may sarili sasakyan is makapunta ka anywhere, anytime, anywhere. So, kung saan mo pwede po, saan gusto mo pwede punta. Pero very, naman dito, ang dami naman masasakyan, kaya wala problema. Hindi naman mga puwerang lugar na itong ligaw, kaya okay lang. So, yun, excited ako pumunta mamaya sa mga tita ko nga ulit. Kasi hindi ko naabutan ng last time na dumalaw ako ilang buka. Tapos andun na rin yung ate ko na galing Dubai. For good na daw doon. Yeah. Yun, tapos si Lola. Mas-surprise ulit yun kasi kasama na si Peter tsaka si Sophia. Mga apo niya na yan sa Pugot. Diba, ang galing, naabutan niya pa. Nakakalungkot lang kasi yung lola namin sa side ni mama naman, parang hindi namin parang hindi siya hindi man lang hinabaan yung buhay niya kasi guys, grabe. Ay nako, kwento na naman ako. Napakasipag kasi noon. Doon naman namana ni mama yung kasipagan talaga noon. Na naipamana din naman ni mama sa amin, di ba? Ang trip nito. Tumayo ka dyan kasi trip mo. Tumayo ka na, de. Gulat ako na dito, show. Tayo, dali ka dito. Unless you accept my apology. Halika na. Apology accepted na. Halika na. Hindi ko nga alam kung anong hinihingi mo apology. Baliw talaga to. Tayo na. Munta ka talaga to. Sama ko. Agulat ako. Andito na kanina. Bumalik pa. Baliw. Halika na. Ano hinihingi mo apology? Baliw. Baliw. Kung nakikita mo kung nagkaano mo. Nag-excited ako din sa event. Tapos, yung mga katulog. Alam mo ba yun eh? Sige, ano ba na yan? Close ko na. Wakla ko na naman kasi siya kanina. Event na guys. Downstairs. Ibang boss. Baliw talaga. Tulong. Naway kasi siya kanina sa pag-ibis matulog eh. You know what? I can't write. Kasi full keyboards ang ko. Silang sulat niya. Sorry nga. Baliw. Yeah. Baliw nung baliw. I'm not that baliw. Siguro. It's Ay, not nagulat that ako person, nga dito. I said ako, hindi na lang sinabing mag-aalas stress. Ayun, nag-away kasi ka kanina bago umalis. Kala niya madami. Nakalimutan. Aray! Okay, so... Gagawa ng putsar na utak ko eh. Ayun. Ano naman pala? Tek nga pala eh. Oo! Nasira tuloy. Doesn't matter. Color. Sa'yo mo yung mukha mo. Karayong sinulit pati yung pang... Oh, yan nga. Asinta. Akala ko yun lang ang inano mo, binaba mo. Kaya ka bumaba ka. Bibili siya ng karayong sinulid kasi yung short na yung pake ko guys. Warak. As in totally warak. Ang tagal. Siyempre. Lalo na pala sa baba. Kasi, you know, after you get across yung pedestrian crossing, Escusa,
there's a store out there. They can sell. They nga. sell sinulil, the spool, the black. Oo nga, ito kita tinuro. Karayong. Ayan, Borlog. Alas 3 na yan na, natulog eh. Kung hindi ko pa siya sinundo sa kabilang sa kwarto nila nene, hindi ko matutulog. Paring laro ng tablet. Kaya kinonfiscate namin yung tablet niya kasi naubos ang oras sa tablet. Kaya yun, tulog. Di pa nagbibigay. Ito kami baba guys. Uy, 9 o'clock na pala ng gabi. Colors! Ay, nandun na sila sa loob. Kakain kami ng dinner. Tara, pasok na tayo. Kung nga din, naantok na ako eh. Kagayan na, naka-prepare na yung pagkain. Halika na, let. Uy, laki ah, bang silog ah. Sige, kayo na kayo mga bagets. Puro kayo bang silog? Nakakaantok na. Antok na ako. Ako mo, pero paalaman nga na ako eh. Sige. Wala yata. May mga drinks ba to, miss? Mga bata? Meron daw. Ayun, meron ice tea. Sige, bili ka na lang kung ano pong pwede bili. Antok! Akala ko walwal pa tayo. Akala ko walwal pa kami. Hindi na pala. Ginay ko. Pinapaulis sa akin guys. Yummers. Sarap eh. Kain tayo. Let pala. Dali na. Hello po. Good evening po. Kahit mention na ako. Ayun, mga makeup artist din guys. Siya magme-makeup sa bride bukas. Basta bukas, vlog ko yung ano mo yung pag-makeup mo. Before and after. Ano yung order niya? Ano yung order mo? Tosino. Ikaw? Tosino din? Okay. May isang tosino na dito. Wait nyo lang yung isa pa mo.